Yes, hello mga subscribers. Muli, simulan ng Kevin to. And this is our 31 sessions tribal stock therapy. Dito kay Kuya Marcelo Lunag. Tayo sa Kabakles sa Pangbayabas. And again, nabati kayo namin yun ng Merry Christmas bukas, December 25. So sa lahat po ng mga Lunag family, Bangan family ito po sa Kabakles, sa Pangbayabas, all of you there. Merry Christmas to all of you. Dyan pala sa ano, dyan pala sa may laptop. Babati tayo. Kaya binabati namin kayo ng Merry Christmas sa lahat po ng mga sumusuporta sa aming journey ni Kuya Marcelo sa kanyang from the start to the end. Kaya binabati namin kayo ng Merry Christmas. So once to po yung aming gagawin nito. Nga pa sa may madapdap, Boris family dyan, sila pare, sila Maring, Jocelyn, sila pare dyan, sa inyo pare, mabuhay kayo, and Merry Christmas to all of you. So, dyan kila sa Nakaki, yan. Merry Christmas to all of you, pamilya ni Family Quick. So, sa lahat ng mga salak lang dyan, mga na rin dyan. Kapatid lahat kayo dyan, sarap lang. Sige na, Merry Christmas bukas. Kung anong wish mo, Pasko? Thank you Lord. So wish namin, thank you Lord, kasi Christmas, yung ganyang balancing, talagang well-develop, ang mga pagka-stand kami na lang, yan, konti lang, ayan, yung anong gagawin kay Kuya Marcelo. So, yung mga yung ba natin dyan na improve na, lahat ng mga pasyente ko, lahat ng mga inawakan ko, sige po lahat, Merry Christmas. Pagpalagi ng Lord, dalangin po ang inyong great improvement and convey. Yung mga mayaw, si Lord na ba? Lord. Kasi mayaw kayo eh. So, hindi natin choice yun. Everybody has choice. But see to it na you should be think and wise decision. Ang gawin nagsasama. Okay? So, Christmas, love and forgiveness. Sabi ko nga uli, yung aking verse nga ay Psalm. Yan. Tawag na Proverbs 3:6. Trust in the Lord with all your heart. And do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him. And He's the right. God bless. So, anong 31 session? Kasi dati, kung tumayo ito, hindi na nahilapit tumayo. No? So, di-develop ko ulit yung kanyang lower, target ko kasi lower limb na. Yan. Pagkilang natin. So, ako ba? So, ako ka hindi na. Sige. Natin ang bonus. Mga 10-10 na. Sige. Pump. Sige. Triple pump. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2. Pero na, puti na. Tapos ko na. 1, 2, 3. Bukas ako, isapin na tayo. Yeah. So please subscribe my YouTube channel para meron tayong idea. At ito po natin yung mga stock patients sa gumagaling. 1. Okay. Dali lang. Wala. Very good. Dali. Hindi na maiging. Execution mo. Bakit? Diba? Proper execution. O, diba?
Nagkita, no? Yeah. So, this is a good improvement. Yung kanyang ginagawa po ay napaka-hard training po ito. Ginagawa ito ng mga talagang well-balancing na stroke patients. Pag hindi well-balancing, hindi magagawa ito. So, siya po ay 2 times na stroke, 2 years. So, 2 years, 2 times na stroke. Diba? Right? So, siya po ay 2 years na stroke at same time, 2 times na stroke. So, iba rin training niya sa lahat ng pasyente mo. Good. Relax. Kasi lang. Kasi. Wah. Whoosh! One. Whoosh! Okay. One. Okay. Lakad ka dito. Okay. Subscribe kayo dito. Buka rin po. So, po tayo dyan. Side ko. Baka mo to ha. Po tayo. Dito tayo. Nang sumagot yun. Really. Okay. Really. Tayo ako. Dito. Dito. Dito ka. Tayo. Gini kan? Oh, ada. Okay. Kedua. Kedua. Kedua kan? Kedua. Kok. Kedua. Kedua. Oh. Oke. Oh, enggak. Oke, lagi. Ayo. Oke. Ya. Push. Dapat. Nah. Mau, kenapa? Mau pakai apa? Mau masukin? Islam. Sebenarnya juga. Itu. Ini luar. Coba lihat. Lanjutkan.
Wala nang pump, diretso na. Diretso. Yan. Diba? Mas okay. Push. Square improvement. So, ginagawa naman isa. This is the way to improvement for stop patients. Ako. Ano yan, save? Silakan. Last na po ito. One combination of stretching and exercises. Hindi na. Nakaupo na. Pwede. Push. Wrong. Relax. Relax ito. Walk a little. Normal walk. Yan. Okay. Mas ka pa, relax. Sila. Kaya sa muli po, ito po si Madam Leopard. It is our 31 session therapy, cardio stock therapy. So, on week po, nakita ko yung lower limb exercises to strengthen this lower part. So, nasa muli po, muli sa Pumunta Queen, si Kuya Masyado lang ng stock patients. Nasa muli po, bukas pa Pasko. Merry Christmas! Merry Christmas! Woo!